Linnea, single attached. Kasan ko sa paninto. So, ang floor area nito ay 77.25 square meter. Typical land area, 100 square meter. So, ground floor at saka yung second floor, papasukin natin sa loob. Okay? So, tara, pasok tayo. Tara, pasok tayo. Ito, bubuksan na natin yung pintuan. Tara! Excited na ba kayo? Wow! Ang ganda! Ayan. Ito yung single attached. Linnea, single attached. So, pa-sliding siya. Sliding. At saka ilang window yan. Sliding window siya. So, ito na po yung mismong turnover ng bahay. Ayan. Ito na po yung actual video niya. So, nag-video na ako para makita nyo. Ito. Ito yung sa kitchen. Ayan. So, may sliding window din. Ito naman yung sa likod. Ayan. Ayan yung sa likod. Sinabi natin baka magalit ang may-ari. Ayan. So, tara, kasi tayo sa taas. Ayan. Ganda niya. No? So, ayan tayo. So, ito nga po pala ay provisions for 3 bedrooms. Yan. So, yung division po, kayo po ang bahala. Ang divide ng bahay. Ang kwarto pa rin. Ang laki niya. So, ito po, provisions for 3 bedrooms po siya. So, yung mga gusto magpa-taping, mag-reserve na kayo, pa-taping na kayo, at your service, Vanessa Ocampo, Miss Linnea. Ayan, pwede na ba akong model? Ganda na. So, may bathroom na rin pala dito sa taas. Yan, so yung Linnea single attached natin, meron siyang bathroom sa taas. Diba? Ang ganda niya. Ang ganda niya. So, baba na tayo.